Yan. HJC. Number 1 in the world. Yan, nakalagay. So, ito na siya. Yan. So, HJC. May helmet bag siya. So, yan. 3, 2, 1. So what's up mga ka-trip? Welcome back to another video and welcome to my channel. So kung bago ka sa channel ko, please do like and subscribe sa channel ko and hit that notification bell para updated ka lagi sa mga videos ko. So yan, welcome to an unboxing video. So hindi muna tayo ride, tsaka wala mo yung maintenance. So kung makikita nyo, kung nag-follow na kayo sa page ko and naka-subscribe kayo sa channel ko, meron akong video upload na bumili ako ng bagong helmet. So it was a gift for myself kasi matagal na akong naghahanap or matagal na akong nagbabalak bumili ng bagong helmet. So I finally did it, bumili ako, nagpa-order ako, and then ayun. So mapaparod yun sa video na yun. So ngayon, it's time to unbox the helmet. So nakita nyo doon sa video na yun and doon sa page ko na it's an HJC. Pero kung anong model and design, so wala pang nakakakita kasi it's a secret syempre. So kakata mag-unboxing ngayon. So bago tayo mag-unbox is panoorin niyo yung buong video to kasi meron ako sa dulo na giveaway. So yun. So nandun natin lalagay yung mechanics or siguro gawa ko another video for the mechanics or popost ko na lang sa page ko. Pero abangan niyo na lang yun. So maliit na bagay lang. So pang thank you lang sa mga nagsusupport sa channel ko tsaka sa page ko nag-follow. So now, let's unbox it. So ito na yung helmet. Yan. HJC. Number 1 in the world. Yan nakalagay. So yan, so again, thank you to Miss Carla Daya and Sir Christian Horena. Kasi sila yung owner ng shop. It's Mooncycle South Laguna Helmets. So sila yung nag-process ng order ko. So nagsabi talaga ako kung anong design and anong model nung HJC na gusto ko. So in-order nila from HJC and then yun, in-update nila ako na nandun na yung item na dineliver na. So pinick up ko to nung araw na yun. So unbox natin siya. Labas na natin yung pinaka-helmet. So sa mga friends ko na nag-aabang at nag-ask ng reveal, so ito na yung video yun. So matagal nyo na inaantay siguro. Okay, so tanggalin natin sa kahon. Siyempre naka-helmet bag pa siya. So kunin natin siya. Yan. Tabi muna natin yung kahon. So ito na siya. Yan. So HJC, may helmet bag siya. So yan. Okay. Ready na kayo? Ready na kayo makita? So, itong helmet na to, hindi ko pa nasukat since binili ko siya. Ang sinukat ko na same model na to pero ibang design, yun lang yung nasukat ko. Pero same size lang. So, alam ko na yung fit niya pero itong specific helmet kong to, hindi ko pa siya nasusuot or nasusukat talaga. So, yun. So, tanggalin natin sa helmet bag. So, ready na kayo? Makita kung ano yung helmet? So, ito na sa in 3, 2, 1. Yan. Pagkalim natin yung so, ito. Yan. It's an HJC C70 curves. Yan. Yan yung design. So, specifically yung color to na pina-order ko. Although may ibang color silang dumating din, pero ito talaga yung color na specific na sinabi ko na ganito yung orderin. So, yun. Napakabait talaga nila para orderin nila to para sa akin, specifically, kasi ito talaga yung gusto ko. So, yan. So, meron pa siyang plastic ng lens and then you have the manuals. So, yan. So never been fit to. Hindi ko pa talaga siya na-fit. So, siguro ngayon, mag-fit ko na siya. So, let's talk about this helmet muna. So, yung ano yung pinaka-color niya and bakit ko siya nagustuhan. So, first of all, basic color siya. White, red, black. So, ayan yung mga basic color na maganda sa mata. Sa akin sa tingin ko. So, medyo black siya dito sa ibabaw hanggang likod. And then, white yung gilid hanggang bandang front. Yan, kabilaan. Then, you have the accent ng red dito to make the curve. So, kaya siya curves ang design. So, ayan. So, hindi siya basta white.
Pearl white. Sana makita sa camera, pero pearl white siya. Ayan. Tapos yung red niya is parang ganun din, parang may pagka-metallic. May parang, ano, may mga, parang naging glitter-glitter. Saka yung black niya, meron din. So, ayan. Ayan. And, bakit C70? Kasi, dual visor siya. Open natin. Ayan. Dual visor siya. Andito yung tawag ito, switch ng visor. So, slide mo siya. Ayan. Ayan. So, dual visor siya. Para hindi ka na kailangan mag-shades. Ayan. Kasi iba, pag nag-shade sa loob, medyo masikip sa ganito. So, masakit sa ganito. So, ito, dual visor. Pero kung gusto mo pa rin na mas darker, so, pwede kang order ng other lens na black talaga. Pero, syempre, mahirap pag dating na inabot ka ng ride mo is inabot ka ng dilim. So, hindi mo dala tong clear mo. So, mahirapan ka. So, ayan. So, meron siyang air vents dito sa harap. Ayan, up and down lang. Air vent dito sa taas. Ayan. So, meron siyang setting. 3 click. So, 1, 2, dalawa lang pala. So, ayan, air vent. Tapos, ayan, yung exit nung airs dito. Exit dito. Yung air. So, maganda yung ventilation niya kasi from dito sa taas, labas siya dito. So, ayan. Tapos, meron ka pa rin dito sa harap. So, ayan. So, pero syempre, dahil nag-vlog tayo, kakabitan natin siya ng chin mount. So, mamaya install na rin natin yung chin mount. Na-order ko na actually yung chin mount. Dumating na din siya. Before pa dumating tong helmet na to, na-order ko na yung pinaka-chin mount. Na specifically for C70. So, kasi makakita nyo din sa yung una kong video ng motovlog setup ko is naka-specific yung chin mount ko nun dun sa helmet na yon. So, ngayon, bumili ulit ako for specific para dito sa helmet na type na to. So, yan. I guess, pwede na natin tanggalin itong papel, yung plastic na to. Kasi gagamitin naman natin siya. So, yan. Tanggalin na rin natin. Ayaw niya magpatanggal. So, ito na. Yun. Fresh na fresh. So, ang size nito is large. Large siya. Iba yung sukat niya from different brands. So, yung LS2 ko is medium siya. So, nung sumukat ako ng HJC, large ako sa HJC. So, snug fit siya, nakaganon pa yung mukha ko. So, mamaya makikita nyo kung paano siya nakasuot sa akin, kung anong tsura. So, yan. Medyo nakaipit yung ganito. Yan. Tanggal natin siya. So, may lock yung visor niya. Yan. Para hindi siya basta may gaganon. So, kailangan mo siya i-push. Yan. So, tingnan natin. Tanggalin na rin natin to. Remove natin yung kuha lang tayo ng gunting. Wait lang. Tanggalin natin yung parang manuals niya. Yan. So, yung manual, syempre, kailangan binabasa din. Talaga. So, yan. So, well, try natin buklatin. Tingnan natin kung ano. Hindi natin babasahin yung buo. Tingnan lang natin kung anong laman ng manual. Siguro may iba-ibang language to. What's up? Yan. C70 Owner's Manual. So, yan. Mga instruction lang kung paano tatanggalin yung lens and yung salak ng strap. So, yun. Tsaka kung paano i-open and close yung mga vents. Tsaka kung paano remove yung mga paddings. So, saka ko na kakailanganin yan kasi syempre bago pa. So, smells fresh pa. Amoy bago. Ginagawa mo. Nakaka-addict. So, yun. So, hindi siya gearing. So, quick release siya. Ayan. So, quick release. So, adjust ko na lang to siguro later on kung paano siya mag-fit dito sa may chin area ko or sa may jaw. Ayan. So, quick release siya. So, hindi siya masyado mahirap sa ride or para tanggalin. Para isang ganun lang, best tanggalin. Tsaka i-lock. Isang salpak lang, lock na siya. So, ganun na siya kadali. Pag i-lock nyo, yun lang. O, yun eh. Lock na siya. So, hindi naman siya basta may hila. Wala nga i-flip mo to. Ayan. Open mo yung lock para matanggal mo siya. So, anong itsura ng loob? So, ito. Yan yung itsura ng loob. So, medyo dark yung color niya. Pero may leather siya dito. Ayan. So, sana ito yung hindi na babakbak na leather. Bango talaga niya. Pwede na! So, yan. Tapos meron siyang net dito.
So, ewan ko lang, pag nilagay na natin, sinetup na natin yung camera and the mic dito, makapasukin ng hangin to kasi net lang siya eh. So, pasukin siya ng hangin. So, malalaman na lang natin kung rinig na rig ba ang wind noise pag naka-mic na tayo dito. So, pag kinapaan yung cheek pads, makapal siya. Yan. So guys, time na para sukatin natin siya. So, let's see kung anong itsura niya pag naka-fit na sa atin. Yeah, medyo masikip pa rin siya. Ayan. Yan. Back natin. Yan. So, snug fit siya. Kahit i-ganon kayo mo yung ulo ko, hindi siya basta gagalaw. Ayan. Nakapress pa yung cheeks ko. Yan. Kaya, di ba ba ito? Yan. So, dahil bago pa siya, medyo masikip pa siya sa ulo ko. So, mag-a-adjust pa yan. So, ganoon naman lagi pag bago helmet. Parang sikip pa niya sa ulo mo. Pero, yan yung tamang fit. Kasi, mag-a-adjust pa naman yung foams nito sa size ng face mo or nung pinaka-ulo mo. So, ayan. So, konting tiis lang sa una. Siyempre. Pero, safety kasi yan. Hindi yan basta aalog sa ulo mo. Pag, if ever, wag naman sana. Pag na-aksidente ka, so hindi siya mauhugot basta kasi snug fit siya. Yan, masikip siya hugutin. So, release mo natin to. Okay. Yan. So, kahit ako nahirapan akong tanggalin. So, kasi snug fit pa siya kasi bago pa. Kasi fit na fit pa siya sa ganito ko. So, yan. Ngayon, sabihin ko, reasons why. Ito ang kinuha ko. Reasons why. Bakit ito? Bakit HJC C70? Ganyan. So, yan. Sinearch ko to sa Google. C70 HJC. Meron kasi silang certification tsaka mga safety test na ginagawa kada helmet. So, for this specific brand na HJC C70 curves, ang sharp safety rating ito is 5 stars. So, 5 stars is the highest star na makukuha mo sa safety rating. Bakit 5 stars? Siyempre, headgear mo to. Ito ang pinaka-protection mo. Ito ang pinaka-basic na protection mo pag nagmumotor ka. Number 1 to. Helmet. So, safety ang nakasalalay dito. So, kumuha ka na ng mataas ang star rating in terms of safety. Yun ang kailangan mo. Importante yan. Second na yung ibang gears. Jacket, pants, knee pads, shoes. Yan. Number 1, helmet pa din. Kahit naman saan ka pumunta, kailangan helmet ang suot mo. By national law, is kailangan naka-helmet ka while operating a motorcycle. Yun ang reason bakit pwede mo ito. Safety. 5 star is not a joke. Taas na yun. Kahit tumingin ka ng mga ibang brands na mas mahal ng konti sa HJC, mas magandang brand like Arai, AGV, Nolan, X-Like yan. Search nyo pa rin ang safety rating. Yun pa rin ang pinakamagiging guide nyo kung gaano siya kaganda. Second reason na lang bakit gusto mo yung helmet na to, like me, bakit ko nagustuhan to, is yung design niya. Yeah. Basic lang yung design niya. Counting curves lang dito, and the color itself kasi. White, black, and red. Yan. Maganda siya tingnan. Kasi yung motor ko is matte gray, and then may accent yun ng red, yung mags, and then black na yung ibang parts. So, close enough naman. Kasi yung scooter ko is white with the accent of red. So, pwede pa rin siya. Third, kung bakit gusto ko itong model na C70. Kasi dual visor siya. Dual visor. So, yun. Kasi mabilis ma-irritate yung mata ko pag sobrang liwanag pag nagmumotor. Mabilis sumakit yung mata ko. Parang sobrang nasisilaw. So, kailangan ko talaga ng it's either naka-shades ako or ganito, may dual visor. Pero siguro baka umorder rin ako ng smoke lens na to. Pero saka na muna. Tama na muna itong clear lens na may dual visor. So yan. So yan. Ngayon, install na natin yung chin mount. So yan mga katrip. So, nakikabit na natin yung chin mount natin. So, it's time for the giveaway. So, nakita ko na kung ano yung pang-giveaway natin. So, maliit na item lang. So, just to say thank you for supporting the channel.
and for following my page. So, yung item na pag-giveaway natin is something related din sa helmet. Gagamit natin sa helmet. So, yun. Para maging neat yung pwesto ng mga helmets mo, is ito. Mamimigay ako ng helmet hook. Also by Hansi. So, kung sino yung gumagawa nitong chin mount, ito din yun. Sila din ang nagpo-produce nito. So, ayan. So, dalawa siya with the logo of Mooncycle. Okay? So, thank you again for sa Mooncycle kasi sa kanila ako bumili ng helmet tsaka itong helmet hook. So, yun. So, yan. It's not much, pero maganda siya actually. Napaka-organized nito. You can screw it sa cabinet mo or sa wall para nakasabit din yung helmet mo. It saves space kasi hindi siya kailangan nakapatong yung helmet mo sa mga mesa or kung saan. So, nakahang lang siya. So, meron akong ganito. Dalawa yung ganito ko kasi dun sa dalawang helmet ko. So, nakakabit siya dito sa pader ng kwarto ko. So, kung paano siya nakaano, so, kunyari, nakakabit na siya sa wall. So, nakaganto siya. Yan. So, yan. So, hawakan ko lang tong hook. Bibitawan ko yung helmet. So, yan. So, yun yung purpose niya. Yan. So, mechanics na to, sige, popost ko na lang sa Facebook page ko kung paano mechanics, kung paano mananalo nito. So, sana supportahan nyo yung giveaway ko. Kahit maliit na item lang. Kasi gusto ko lang token of appreciation para sa mga subscriber ko and sa mga followers ko sa FB. So, yun. Siguro, i-live draw natin to pag let's say, siguro 300 likes na yung page ko sa FB and siguro naka 75 to 80 subscribers na tayo. So, maunti pa yung subscribers ko. So, yun. So, pag naka 80 subscribers na tayo, pag giveaway na natin to. I-live draw natin to. Yan, para mapamigay na natin. So, yun. So, again, thank you to Mooncycle, Miss Carla Daya, and Christian Horeno for processing my order and sa napakagandang serbisyo at pagbibigay ng quality helmets. So, para sa mga nag-iisip na bumili ng bagong helmet, lalo na kung taga down south ka, Calamba, San Pablo, Los Baños, Bae, Calauan, or sa down south, puntahan nyo ang Mooncycle, sa San Pablo lang yan. Hindi siya mahirap hanapin. You can search them sa Google or sa Waze. Nandun yun. Madali makita. Okay? So, marami naman silang brands doon na magugustuhan nyo. So, yun. Again, thank you. Thank you for watching this video. And syempre, sa pagsuporta sa channel ko. So, thanks for watching. And ride safe. And enjoy riding. And yun. See you sa next video ko. Babush!